Ayan, ayan guys, I'm Dong Bisaya. I'm from Samar. Okay? So ngayon po, ito po yung part ko ng videos ko na i-upload or gagawin. Okay? So itong part ko po, it's all about pa rin po sa my personal life. Okay? So since nag-introduce pa lang ho ako sa inyo, and itutuloy na rin ho natin ito. Okay? So ngayon, nag-headset lang ako kasi umuulan. Okay? Umuulan. Hindi marinig. Okay. So, yung mga struggle naman sa life ko, it's like, kwento ko talaga to sa pumunta ako ng mall noon. Okay? So, tumingin ako dun sa department store. Hindi, saglit muna. So alam ko na, 'di ba, yung part 1, yung naloko na ako, yung gano'n. So nakapagbayad ako. So ako naman naghanap ulit ako ng trabaho kasi may nagsabi na sa akin na maghanap ka ng trabaho yung legit, yung sa mga mall. Oh. That time nakatira sa Pasay ako pansamantalang nakatira. So yung malapit na mall sa amin is yung Mall of Asia. So ngayon, ang ginawa ko, nag-apply ako sa Mall of Asia. Hypermarket naman yun. It's like ganun din, in-interview ako. Since nung in-interview ako, it's about naman yung in-interview sa akin, about naman sa parang naisama lang ata yun, yung about naman sa internet. Alam nyo naman, galing ako ng bundok, so hindi ko alam yung kung pag nakapag-install ka na, ilang gaano ba kabilis yun. Pag nakapag-install ka, gaano ba kabilis na mag-connect yun, hindi ko naman alam. Nagsabi ko, mga 10 minutes. Syempre pala pag in-install yan, seconds or 1 minute pa lang, connect na agad yan. Then lolo mo, wala na naman. So, yun, isa na naman yun sa pagsubok sa akin. And katapos ko ma-interview noon, so nandun na kami sa may recreation area. Di umupo ulit ako nun kasi sabi na naman nag-interview, okay, we will call you or we will fix you for validation or something, kung ano man yun. Di ako naman, wala na yan, sabi ko. So muna ako doon. So that time, meron na nagpipintuhan. Di ako naman, lakasan ng loob kasi gusto ko talaga magka-work. Pero ano yun? Ay, sabi na, kamusta yung mo dyan? Hindi ako nakapasa. So sabi sa akin, sabi ko naman, saan ka ba nag-work? Sabi niya, ito, mag-start na ako, ID na lang yung inaantay niya. So that time, sabi ko, saan ba kayo nag-work? Baka pwede naman mag-apply. So sa kabutihang palad, binigay niya yung address ng agency. At that time talaga is pinuntahan, humabol kami. As in, dumating ako ng Binondo, Manila. It's like mga 4 PM in the afternoon. As in talagang nilalagnat pa ako noon. So parang ang sama ng pakiramdam ko pa noon. Gusto ko talaga kasi makapagtrabaho. Sa awa naman ng Diyos, nakarating kami ako ng Binondo, nagkaligaw-ligaw pa ako. So basta yung ko noon, yung isip ko is makatrabaho. So ayaw ko kumbaga interesado, yun ang focus ng utak ko. So doon na, sa awa ng Diyos, in-interview ulit. So hindi pa pala yun ang last na interview. Oo. So from that agency, in-schedule pa ulit for another interview. So yun na pala yun yung para sa office. So simula doon, nagtrabaho. So in that company, I've been there for almost 9 years. So nag-start ako as sa selling area. Selling area personnel or promodizer, diba, in short. And naging OIC ako. So after ng OIC, pinanomote nila ako as sales coordinator. Then after dyan, naging sales supervisor ako. So yun, na-achieve yung mga gusto ko kasi, guys, nakapunta na ako ng mga provinces na hindi ko napupuntahan, no? Like Jensen, nakapunta na ako dyan, nakita kami ni Mami Janisha, Pacquiao, ganyan. Tapos
Davao, nakapunta na ako ng Davao, Cagayan de Oro, Cebu, nagtagal ako ng Cebu almost 2 years. 2 years, 2 months, 2 months lang. So, nag-set up kasi kami doon sa may SMC side, yung bago. O, simula nung reopening pa lang, ano pa ba? Kahit sa lumang SM. O, so, yun yung mga hindi ko makakalimutan sa mga napagdaanan ko. So, huwag natin ikahiya yung mga napagdaanan natin kasi doon tayo humuhugot ng lakas. Doon tayo humuhugot ng strength. Kung if ever for the next time, yung mga kumbaga meron na tayong experience sa sarili natin. Okay? So, yun. So, yung naging trabaho ko doon is nung napromote na akong supervisor, nagpapa-approve kami ng mga items sa head office ng SM. Nagde-demo din kami sa kanila, syempre to encourage para ma-approve yung new items namin, yung mga ganun. Tapos mga 3D sale, di ba? Alam mo sa mga mall, mga 3D sale. So, ganun. Tsaka marami at mapagdaanan din. It's like, naalala ko nung dati, no? Mag-uuling kami niya ng kahoy, no? Mag-uuling kami, syempre kahoy, ulo. Hindi naman bakal, pwedeng uling. So, nag-uuling kami nun sa gubat, sa bundok. So, pag nag-uuling kami nun, atin yung durog. Ibig sabihin ng durog, yun yung mga hindi pwedeng isama dun sa mga good na pwedeng ibenta as good na uling. So, yung durog, yun naman yung ginagamit sa pugon. So, ang isang sako nun ay 25 pesos. Eh, pag magka-isang sako na ako nun, 25 pesos, eh, masaya na ako nun. Oo, sa time na kasi malaki na yung 25 pesos. So, yun, naranasan ko nun. Kasama ko sa tatay ko, namumutol siya ng kahoy, tinutulungan ko, pag-impact, diba? Kasi ang pag-uuling, hindi lamang simple po yan. Ang unang-unang mong gagawin dyan, magpuputol ka ng kahoy, maghahanap ka. Pangalawa, ihuhulog mo yan sa gubat. Kasi ipunin mo, katapos ipunin, hahakutin mo. Tapos katapos mo hakutin, magbubutas ka niyan ng paglalagyan. Diba? Tapos isasalansan mo yung kahoy niyan, dapat pantay-pantay, walang yung parang singaw. Parang singawan. Kumbaga dapat talaga siya, impact, basta sa ganun dapat talaga siya. And natutulog kami niyan doon gabi. O kasi binabantayan, syempre baka masunog at nang maging abo. At saka guys, hindi ko rin makakalimutan nung nag-uling na kami. Biruin mo siguro yung mga yung mga nasa 13 sacks yun. O nung hinabwa na namin yung uling. Diyos ko, umuwi lang kami siguro mga 30 minutes lang umuwi kami. Diyos ko, pagbalik namin, nasusunog na yung uling. Kasi alam niyo, hindi biro yung pag-uuling. Yung pag-uuling na yan, may apoy pa, baga pa yan siya, minsan may baga pa yan siya pag tinatanggal nyo na doon sa pinagsunugan niya. So hindi mo minsan mapansin na may baga pa siya. So ang gagawin namin yan, it's either putik or di kaya tubig. May dala-dala kami sa tabo, tapos bawat silid yan chine-check isa-isa. Mararamdaman mo naman kung may mainit pa siya. So ganun yung kahirap. And nakapag-try din ako niyan. After matapos, nabubuhat ako isang sako. Imagine, I'm 9 years old or 8 years old. So isang sako ng uling nun binubuhat ko pauwi. Kasi kaysa naman magbayad kami ng 10 pesos every sack. So ako na lang. Tapos yung mga hindi naging uling, gagawin namin panggatong. So yun yung inuuwi din namin. So doon yung mga struggle natin, yun yung mga experience natin na hindi mo makakalimutan, na huwag mo ikakahiya kahit saan ka magpunta, kasi deep proud kung nasaan ka ngayon. Kasi lahat ng mga bagay na yun ay pinagdadaanan natin sa bawat pagsubok ng buhay natin. Ang mahalaga
tayo ay ano, ay happy. Diba? So hanggang dito muna. Ako po si Dung Bisaya, and don't forget to subscribe my channel. My YouTube channel, it's Dung Bisaya. My Facebook name, it's Dung Bisaya also. And to my Facebook blog, it's Christian Blog. Bye bye. Thank you.